Sugatan ng isang 39 anyos na lalaki matapos siyang tagain sa likod ng kanyang sariling ama sa Purok 1, Barangay Tigbinan, Labo, Camarines Norte. 1:20 ng hapon nitong Linggo, Agosto 31. Kinilala ni Police Major John Villapuerte, hepe ng Labo Municipal Police Station ng biktima na si alias Nald. May asawa, habang ang kanyang ama ay kinilalang si alias Ron, 59 anyos. Kapwa sila magsasaka at residente ng nasabing barangay. Batay sa investigasyon, nagtungo ang lasing na sospek sa bahay ng biktima na nauwi sa mainit na pagtatalo at pananaga. Base po sa aming pag-iimbestiga, ito po ay family problem. Kasi tuwing nalalasing po itong ama, ay palagi niya pong pinagmumura itong anak. So, at meron din pong instances po na ito pong lalaki ay kinasuhan na rin po ng kanyang asawa. At hindi na rin po ito magkasama sa isang tahanan. Pero magkakalapit lang din po ang bahay nila. So kaya po ganun nangyari, tuwing nalalasing po ito ay palaging mainit ang dugo dun sa kanyang anak na hindi naman po masabi kung bakit palaging nagagalit sa kanya. Sinasabing dati nang may hindi pagkakaunawan ng mag-ama dahil sa paninigaw at pangmumura ng sospek sa biktima tuwing ito'y nalalasing. Kami po ay nananawagan na sana po wala na po mangyari itong hacking incident, lalo na po sa mga pamilya po. Iwasan po natin kung meron man po tayong mga hindi pagkakaunawa sa mga pamilya. Ito naman po ay napakunan po sa pag-uusap, lalong-lalo na kapag ang pamilya ay dumarating sa mga problema. Agad naman na naaresto ang sospek at nakumpiska sa kanya ang ginamit niyang bolo. Nasa kustudiya pa siya ng Labo Municipal Police Station at naharap ito sa kasong frustrated parricide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.